He's one of the most promising celebrity today. An actor. A model. Siya ay walang iba kundi si Victor Aliwalas. Unang nakilala sa showbiz si Victor sa teleseryeng Marimar na pinagbibidahan ni Marian Rivera. Ang pagpasok niya rito ay isang pagsubok sa kanyang kakayahan sa pag-arte at hindi naman nagkamali ang GMA Artist Center sa pagkuha sa kanya. Sa katunayan, isa na siya sa masasabing asset ng Kapuso Network dahil naging sunod-sunod ang mga projects niya. As of right now, I'm just doing mostly GMA Regional, guesting hanggang yung next show ko. So siguro mga 2-3 weeks pa before we'll know what our next role is. Kasi minsan dapat bagay yung role mo sa soap, so you have to wait. So ngayon, mga guesting muna, tsaka yung regional. But I work with a publishing company with magazines and I'm working with a concert company as well. So habang wala akong soap, sobrang busy. So. Wala na rin tong mahihiling pa dahil halos ang mga bigating artista ay nakatrabaho na niya, katulad na lamang ni Robin Padilla, Regine Velasquez, Marian Rivera at marami pang iba. Swerte talaga ako sa GMA. They've given me a lot of projects where I've worked with a lot of veteran actors and actresses. Who haven't I worked with? There's nobody offhand that I've really worked with. Mostly everybody. The one I really treasure working with was Robin Padilla. We had a really cool fight scene together. I was fortunate to work with Marian Rivera, Regine Velasquez. Who else is hot? Solen. I did a music video with her. So I couldn't ask for more. Tignan natin. We'll see. Maybe if somebody from ABS switches or tignan natin. We'll see. Guwapo at matipuno ang pangatawan ni Victor, kaya naman minsan na rin siyang nanalo ng award sa Hot Male Asian Model Competition at sa iba pang rampahang sinalihan. Kaya naman hindi nakapagtataka na isa siya sa mga sexiest actors sa local showbiz. Ano kayang nararamdaman Victor tungkol dito? Actually, humbled ako dyan. And I'm honored to have that title, I guess. So, like, I appreciate everybody who put me on the list, I guess. And, salamat talaga. Bukod sa mga tapings, busy rin ang hunky actor sa pag-aasikaso ng kanyang business na BC Media Inc. Group, kung saan siya ang associate publisher ng hindi lang isa, kundi 2 magazine. I'm an associate publisher. We help with all aspects of the magazine. So we handle 2 magazines, one high-end luxury magazine and one family magazine. Kinamusta rin namin ang pagbisita ni Victor sa ating probinsya. Actually, alam niyo, first time ko dito sa Abra. Talagang masaya. Louis personally is a very good friend of mine, so he invited me to come and join for the fiesta. So, actually, medyo nagulat ako dito kasi sobrang mabait yung mga tao dito. And last night's festivities were really good. I enjoyed. Talagang mainit dito pero masaya. At ilan sa mga nagustuhan niyang pagkain Iloco ay ang yung chichon, yung bagnet, iba yung mga isda dito. So, yun yung mga pinakbet, yung Ilocano foods. Bago magtapos ang aming interview, kinamusta rin namin ang kanyang love life. Mahigit 1 taon na rin ang relasyon niya sa dating asawa ni Willie Revillame na si Liz Almoro. Kumusta naman kaya sila? Oh, syempre, matagal na kami. Me and my girlfriend have been together for almost malapit na 2 years na. Talagang masaya kami. At para sa kanyang mga tagahanga, narito ang kanyang mensahe. Mga televiewers, maraming salamat po sa support, everything. If you're free, please watch GMA 7. I'll have a soap coming up real soon. And in the meantime, you can catch me on guestings at regional shows. And please check out Spark and BC Magazine. And we're bringing a lot of concerts to Manila. So. Hi, this is Victor Aliwalas and you're watching Core TV. At yan po si Mr. Victor Aliwalas para sa ating Celebrity Corner. Indeed,
He's one total hati talaga, kapatid. Tama. Parang ako lang, di ba? Oo, diba? Oo nga naman. Yun din syempre. Okay, ngayon ko lang nalaman na isa pala siyang writer ng isang magazine, kapatid. Wow, talagang matalino at gwapo. Exactly. Bukod sa gwapo, syempre talagang, alam mo yun, plus factor na nagsusulat siya para sa isang Correct. magazine. Moving on, dumako naman tayo sa ating Make Me Over segment. Kakaiba ang ating gagawin ngayon dahil magbabasa tayo ng mga emails mula sa letter senders natin. At magbibigay ako ng mga simpleng beauty tips at advices upang matulungan pa sila. Kaya para lalo pa tayong matulungan, panuurin po natin ito. Hello everyone! Welcome sa isa na namang episode ng Make Me Over, and today I'm gonna teach you how to curl your hair like this. O, diba? So, all we need to have is, of course, the curlers na gagamitin natin. Merong mga malalaking barrel, meron din yung mga small ones na parang yung pink na mga curlers na ginagamit kahit ng mga 80s pa, nung panahon pa ng mga mommies at mga nagliligawan pa ang mga mommy at daddy natin noon. And of course, I also need a hairspray. Mamaya yan para sa pag-hold ng set. And of course, importante, we need a mousse. Itong mousse na ito will be the one to set the curl. So, you gotta have this kasi hindi magiging ganun ka-effective. Although, okay naman, kaya lang hindi ganun ka-long-lasting pag walang mousse. Kaya importante talaga ang mousse. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang ating blower because the blower will help speed up the curls. So, kailangan nating magamit ito and at the same time din pag dry. So, kung paano nga ba natin gagawin itong how-to na ito ng ating pag-set sa buhok, panoorin ninyo ang mga susunod na steps na ituturo ko sa inyo. Okay, so our first step is of course drying the hair. Since my hair is a bit dry, so you have to make it at least 20% damp. Dapat 80% lang yung dryness. So hindi kung kunyari kaliligo mo lang at gusto mo siyang i-set, gumamit ka ng blower. So yung blower, yun ang makakapag-alis ng konting wetness ng buhok hanggang sa dapat 80% dry na lang siya. So, I'm gonna blow it dry. Okay, so up next, after you've dried your hair, maglagay na tayo ng mousse. So, any mousse will do, lalo na yung mga mousse talaga na ginagamit pang set ng buhok. So, spread it evenly sa iyong hair. Or if you want, kung ano yung hair na i-curl mo na, yun na lang yung lagyan mo ng mousse para hindi ka masyadong mag-aksaya sa mousse. Kasi sometimes, even I myself, I tend to do that. Masyado akong nakakapag-aksaya ng mousse dahil parang feeling ko hindi siya sapat. Kasi ang mousse, madali lang naman siyang i-absorb ng hair. Kaya minsan, nagkakaroon ng misconception na ganun. The more you add. Pero, sakto lang naman kahit konting amounts lang ng mousse. So, bakit tayo naglalagay ng mousse? Because the mousse will actually be the one to hold the curls together. So, hindi magiging maganda o ganun ka-effective ang curl pag walang mousse. Kaya kailangan natin lagyan ng mousse. Okay, so ready na silang ma-curl. So first step is, of course, divide your hair into 2-inch sections. Or kahit naman na freely lang na makapagdukot ka ng buhok, pwedeng-pwede na yun. Ang technique lang dyan is, of course, hold the barrel curl. Start dito sa may pinakadulo. And then roll it. Roll it lang pataas. Medyo lagyan nyo ng konting pressure para maging tight ng konti yung curls. Ang mga curlers ay available kahit saan man sa market. We also have the small ones, yung mga pink na old school curlers na tinatawag natin. Dahil kahit nung kapanahunan ng mga mommies natin, nandiyan na yan. Next. Keep on repeating the process hanggang sa wala ng buhok na matira na hindi pa naka-curl. Okay, so nailagay ko na nga lahat-lahat ng curlers dito sa aking buhok at hihintayin na lamang natin na mag-set ang aking hair.
So you can wait for like a minimum of 1 hour. So while waiting for it to happen, pwede naman na mag-put on ka na ng makeup, or you need to do something else like if you're rushing to the office or mag-prepare ka na ng breakfast. So kailangan mauna talaga ang hair na iset. So eto na yun. But if you also want to speed it up, you can use, of course, the blower para mapabilis natin ang pag-set at pag-curl dito sa ating hair. So dahil ako ay medyo nagmamadali, kailangan natin siyang gamitan ng konting blower. Matagal na paghihintay at ng ating pag-blower, ready na ako to take off the curlers. This is actually my favorite part dahil makikita mo na ang finished product. Okay, so para medyo maayos-ayos ang itsura ng curls natin, we can run our fingers, and then you can also set it with a hairspray. And that's the finished look, so hope you guys enjoyed it. And abangan nyo po ulit next week dahil marami pa po akong mga tutorials na ituturo sa inyo. Don't go away. Wake up Ilocos. We'll be right back.